Sino sir nagsabi sir na sleep disc po kayo? Bali, meron po akong MRI galing ng Biluda. So, ano po yun yung 2019? 2019 sir? Yes po. Nung na-detect na may sleep disc kayo? Yes po. Bali, ano yan, preparation namin sa SEA Games. Yung pagbuhat ko ng deadlift, may tumunog. Nagbubuhat kayo sir? Oo. 2019 Tapos may kumuryente. MRI ang sleep disc. So, paano po yung nararamdaman niyo dito sir? Kasi natigil yung yung PT ko nung nagka-pandemic. Tapos Opo. ngayon, pag nangangalay siya, masakit. Severe na pala yan. Lower back pain. Severe lower back pain pala yan. Ano po siya? May kuryente? May nagraradyo? Yes po, nung during po, after po ng buhat ko, pumuryente siya hanggang dito sa ankle. Tapos halos hindi na ako makatayo ng 10 seconds or 20 seconds. Ganyan po. Tapos nagpa-MRI po. Then yun sleep disc yung lumabas daw po yung Umatras po yung L4, L5 ng lumbar po yan. Bali, may lumabas po na parang bulge. This bulge po yung itaas nyo nga yung dalawang paa nyo. Yan na rin po. Upo lang. Diretong. Maiksi. Pero konti lang. Ito kasi ang height. Maiksi ko. Pero konti lang naman. Height inferior. Yan din po yung pansin ko, sir. Medyo palagi ako dito. Okay. Pag nakaupo minsan, palagi yung weight ko nandito. Doon po kumano. And then kahit pag nakatayo, pag nakaganon, yung one leg standing ako ganyan. Mas dito yung palagi ako yung weight ko. Mas feeling ko mas ingat talaga. May sir, pero hindi naman ganong ano lang half symmetry lang siya yung symmetry. Chest out. Baka tayo sir. Check muna natin na. Dapat. Sige po. Dito pa yung mukha. Dito yung katawan. Ayan sir. Dapat na lang po na yung katawan. Dapat na maigi. Sa ganitong pressure, wala naman tayong nararamdaman. Wala po. Okay. Baba pa kayo sa baba.
Exhale. Inhale. Exhale. Okay. Ito kasi dito, sir, opposite mobility ng L4, L5. Inhale po. Exhale. Okay. Inhale po ulit. Todong exhale. Okay. Ngayon sir, side kayo pupunta dito sa amin. Yan. Yan, tama yan sir. Oh, diretso lang po yan. Ganun po yung shoulder niya. Yan. Okay. Relax. Slow. Relax lang po sir. Inhale po kayo. Exhale. Okay. Sige po sir, pang tayo. Tanong. Pwede po hanapin ko yung plate. Right. Lakad nyo muna. Marga. Try nyo sa side to side. Sige. Yung sa kaliwa talaga dito. Sige, gawin nyo muna. Meron. Higaw rin kayo. Jay. Inhale po. Exhale. Yun. Taas mo na siya. Up, relax.
Tingnan nyo. Diretso nyo. Tingnan nyo po. Di ba kanina hindi ganun? Sige sir, pangantay sir, galawin niyo ulit. Ibuka kayo pa sir lalo sir. Yan, yan, sige. So, Nabawasan. Sige, galaw-galaw para mawala talaga siya. Nabawasan. wala halos. Wala halos. Salamat sa Diyos. Yun lang talaga kailangan eh. Maano siya, ma-decompress. Yun lang kailangan talaga eh. Pero lagyan nyo sir hot and cold.